Pilatos. Hello, what's up? Kumusta guys? Mama-race kami ngayon. Kumusta po mga kailong? Takpan ko ang ilong ko kasi makikita niyo. Ano ba maka-race kami ngayon? Kasama ko si Dexter Laranzo. Maghihintay kami ng aming sundo na sila Coach Aaron tsaka si Madam Aiko. What's up, Team Pilipinas? Alright. Baka may pera pa dyan. Ay, Ma'am Aiko, ano po hinahanap niyo? Ginto sana. Ginto. May pera. Sige po. Habang naghihintay kami ng mock race namin guys, naghahanap po sila ng mga treasure dito sa Bahrain. Tapos may mga kabayan din kami ng mga namimingwit. Ay, namimingwit sila guys kasi low tide po ngayon. Ano si Kuya Dexter, may beer na mga hanap. Paano na daw siya? Paano pa lang? Patawag mo? Ariel. Hello, good morning. Hello, ma'am. Hello po. Good morning, ma'am. Hello po. Morning, Bob. Good morning po, guys. Mahadjong buntag. Mayo. Mahadjong buntag, guys. Mayo. Hello. Awin lang na. Wait lang. Stop. Sampa na po. Pow! Makaluto nun sa bahay kasi po. Ano naman? Kunwari pa yung sila yung nakabigil yan. Sa vlog ko to. Simula nang pumasok ko, bumaba niya ito. Yung kain namin na una. Direkto na. Ay, tama agad.
Let's go! Let's go! These are basers! Sagay to yun! Let's go! Go! Let's go! Ayun na! Malapit na! Let's go! Woo!